Ngayon pupunta tayo sa temporary office natin. Right? Kasi ito yung office dapat hindi pa tapos. So inausap ko na yung parents ko na doon na lang muna ako mag-office. Alright, so okay, tingnan natin doon, paayos natin pansamantala. Alright, so ganito mag start guys. Kung meron kayong business na gustong i-start at wala pa kayong ganong budget para sa office, so gano'n na lang muna. Right, sa bahay na lang muna ng parents mo o bahay mo. Alright, so let's go. So let's start. Bago ka umalis, magdasal muna. Alright, bago ka lumabas ng iyong bahay. Alright, humingi muna ng guidance para iligtas ka sa mga hindi magagandang mga pangyayari. Gabayan ka ng ating Panginoon Jesu Kristo, ng ating Panginoon. Okay, let's go. So ito na yung balcony ng office natin. Ito yung office table. At so yan yung lalagyan ko ng mga books saka mga files. Yung aking lalagyan ng drawing. So ito yung gusto na ating computer. Okay, lang muna with the table. Ayan, yung madilim lang. Okay, palawin natin. Ayan, hindi masyado maliwanag. So yan, samantalang office table. Okay. Okay. That's amazing how you can speak right to my heart. Okay. Okay, kung yan ang gusto. Ayan, ano tayo. Kasi sa YouTube ito, pag may kanta na ganyan na ano, yung bawal sa YouTube. Ayan, so ito yung puan natin. At least kung may dalawa kang bisita, makakaupo dito. Yan, saka dito, doon din. Okay, dito din. So dyan ako. Okay, so pag nag-start kayo ng business sa startup, ikaw lang muna lahat. Ikaw may-ari, ikaw general manager, ikaw manager, ikaw lahat, marketing. So yan lang. So yung iba, mga
mga aplikante pwedeng mag ano rito, maghintay. Right. Pwedeng mag happy. So, yan lang po ang ating pansamantalang office. Pwedeng mag honeymoon. Doon yung mga ano ba, may kliyente maghihintay doon sa labas yung sasakyan nila. Okay? Alright, kung nakamotor pwedeng i-park dito. Tapos kung sasakyan naman doon sa labas. Malaking area dyan sa labas eh. Alright, ito yung At mga least plans walang abala. ng airmat ko. Okay, so yan lang po muna. Thank you for watching. Please subscribe and like this video and share. Thank you. So ito yung samantala